Meron. Dako. Pahirapan ng daan. Pahirapan sila ng daan, no? Pag-off-focus niya. Ayaw nilang mabasa. Ang laki nito. Ano kami na sa'yo? Piraso lang. Ito. Okay na. Okay na yan. 7 piraso. Hida ko. Meron. Dako. Nanano ka na din, ha? Silip po pangani. May daw. Kini, nagtitingaw mo ng tubig. Oh. May din eh. Malalaki ang alimango. Kaya ka na Laki ito. latangan na lahat. Kala mo muna ito. Ito na yung pang-apat, mga idol. Dating spot pa rin namin to ni Idol Tata. Meron. Ayos, ang laki. Dito na kami mga idol sa iba. Ang pera na ba itong takpan? 4? 5. Ha? 5. Ay, oo. Pang-5 na. Pang-5 na. Doon si Idol Emor. Pakilala ka muna sa... Isit ka. Ito na lang gulo. Kuha na ito. Meron? Ay, may paon. Waray. Wala. Tangkig. Kinuha na yung tangkig. Tangkig daw, tangkig. Offered na yun na nasa. Yan mga idol, papunta na kami sa iba. Buwas. 20 piraso yung nilatag daw nila. Hindi tayo kanina nakasama. Meron? Wala. Wala. Wala daw. Oh, ihagis mo na. Sige, ihagis mo. Magandang spot. Sasahan. Dito rin kami dati pandaw. Dating spot to. Lagi. Nandun sa Idol Tata, oh. Pahirapan ng daan. Pahirapan sila ng daan, no? Pag-off-focus niya. Ayaw nilang mabasa. Ayaw nilang mabasa, mga idol, kasi meron daw silang red tide. Okay na.
Kadag ko no. Di na dali. Tuyo. Dito sa kuwan. Kalay ito sa kuwan. Dami. Do, dito pa do. Pero po ito. Pagkao po ito. Ako makapala kayo. Pero din ni taxi Siyam. Ngayon naman dito pala yun. may nagyap do oh. Ano sa? Bobo. Aray. Bahay na nalimango dito banda. Dito ba nalimango sa ubos. Bahay tisag ka pa lang ade kay pangatan na anod siyang paon. Ang baho. Walay din no. Oh. Walay din. Apat na lang. Walay ano, walay. Wala. Yan mga idol, bali 5 peraso na lang yung papandawin. Sana makaswerte pa. Kaunti lang yung may laman. Unang pandaw dito sa 5. Meron. Walay. Mukhang malas. Pangalawang pandaw. Andun siya idol tata. Oh, meron. Meron din. Hindi rin na ano, hindi na wala. Wala? Meron oh. Pwede mo hindi. Hindi na dito. Kunti lang ang may laman mga idol. Yun lang. Ang laki nito oh. Piraso lang. Ito. Okay na. Okay na yan. 7 piraso. Hindi na masama. Ano sa kilo liwat? Sa kilo. 1 kilo din. Meron na klase. Ang sundalo. Oo. Sakit ang ulo. Itong Ako na piraso. Mali ka sa mga skila. Sakit ko na yung ulo.